buong Pilipinas at sa lahat ng mga bansa nang aabot tayo mga kaibigan, maging sa Japan, sa Australia at sa United States of America. Welcome po muli mga kaibigan. Meron din po tayong mga viewer dyan sa Middle East at saka Hong Kong mga kaibigan. At welcome po muli sa ating programa mga kaibigan. At ang ating pong programa na ating buksan ngayon ay tungkol po ito sa foods that causes inflammation. Ibig sabihin, mga pagkain na nagkukos ng inflammation. Ayan ha. Mayroong mga food inflammatory, kailangan natin malaman yung mga pagkain na nagkukos ng inflammation sa ating katawan, sa loob, mga kaibigan. So, ating unti-untiin yan na himay-himayin. Okay, mga kaibigan, ito po ang inyong gabay sa kalusugan. Daniel Serrano po, Dr. of Ministry in Naturopathy. Na mga kaibigan, ating buksan ito. No? Kasi isa ito sa mga suliranin na ating bigyang daan. Now, dito muna tayo sa inflammation. Inflammation is one of the body's natural mechanisms, okay, for increasing blood flow, as well as antibodies and proteins to an area to fight infections, injuries, or toxins in an attempt to heal itself. So, inflammation, strictly speaking, is not bad. Natural po na function ng katawan yan. Kung may mga dapat ayusin, may mga dapat labanan, di ba? May mga impurities, may toxins, may bacteria, may virus, that will really trigger for inflammation. Pero ang objective niyan, how to fight infections, how to heal the injury or the injured tissue there inside. Yan po mga kaibigan. So it is an attempt to heal itself. Very good po yung objective, mga kaibigan. Now when it happens occasionally, that can be good, ayan, ang tawag yan ay acute inflammation. Walang problema yan. Normal po yan, no? Sa ating system. It's a positive response, no? So, mayroon pong tinatawag na halimbawa, may mga bruise or yung pasa ba? Or swollen ankle, o namamagang mga joints na tumatagal ng ilang araw. Yan, mga natural. Pero masakit talaga yan, mga kaibigan. But when inflammation becomes chronic, it can lead to a serious health issues such as heart disease, cancer, chronic lower respiratory disease, arthritis, Alzheimer's, at saka stroke, mga kaibigan. So, in chronic inflammation, it is no longer acceptable. Pero sa mga acute na level, okay lang. Kasi that is the way the body will heal itself or fight infection, mga kaibigan. So, inflammation can be a very good thing in acute stage, no? Think of inflammation like a burner or on a gas. Halimbawa, yung gas stove umaapoy. No? Yun po yung when you suffer an injury, like a cut on your finger, your body turns off the flame. So magkaroon ng inflammation kapag may sugat ka. Mamaga siya, di ba? Mga kaibigan. Yun ang mekanismo para mag-facilitate ng healing, kaibigan. At kung mayroong bakterya na pumasok, ay labanan ka agad nila. Mabilis po yun. At nakakatulong din po yan para ang mga white blood cells, mabilis yung mobilization nila. Kasi magluwang man. So this is an action for vasodilation. Yan, mga kaibigan. So this is helpful. But in chronic condition like IL-6, IL-8, naku, mga kaibigan, medyo hindi na siya maganda. Kaya nagkakos siya ng negative effect, mga kaibigan. So, our immune system sends in an army of white blood cells that fight infection and promoting health. Yan, mga kaibigan. Ang tawag yan ay acute inflammation. Okay? Pero dito sa chronic inflammation, medyo problema to. Ano po ang ibig sabihin nito?
papasok yung problema kung ang ating katawan tuloy-tuloy ang mekanismo ng pagkakaroon ng inflammation. Mayroon pong nangyayari na halimbawa, COVID-19, kahit anong laban ng ating immune system, hindi kaya kasi COVID-19 yan eh. Ang ibig sabihin, kaya man yan. Baguhin natin yung version na kaya. Pero kapag meron kang diabetes, naninigarilyo ka, ang daming nicotine sa baga mo, meron kang chronic obstructive pulmonary disease, may emphysema ka dahil sa sigarilyo, pag pumasok na nga yung virus na talaga namang hirap na hirap talaga. Kaya magkaroon ka ng chronic stage of inflammation, which will lead to vasoconstriction, sa halip na dilation, that can lead to lots and lots of problem like microclots, and that can lead to heart attack or stroke. Ayan po yung hindi maganda. So, this low, steady burn known as chronic inflammation is not caused by a single injury. So, talagang nagkakaroon ng injury kapag nagkaroon ng mekanismo initiating to switch into inflammation. Meron talaga. Pero, pares na yung sinasabi ng Panginoon na ako ang Panginoon na nagpapagaling, nagbibigay ng sugat at nagpapagaling. Ganun po yan, mga kaibigan. So, in the stage of recovery, kailangan mayroong konting inflammation, konting damage na pahintulutan yan para magkaroon ng maayos na repair. Yan, mga kaibigan. So, remember, chronic stage of inflammation is not caused by a single injury. Ano pong ibig sabihin yan? It is the result of constant injury to the inner walls of our arteries. Ay, mga kaibigan. Now remember, atherosclerosis is a stage of inflammation in the arteries. Maliit man yan o malaki. So, the problem of atherosclerosis is inflammation. Pag napigil sana yung mga inflammation na yan, ay di walang problema diyan sa daanan ng dugo, mga kaibigan. So, remember, is a constant injury of our arteries. Yan, mga kaibigan. Ano ang dahilan yan? Ano po yan? Lifestyle factors yan, which is highly preventable. So, babagsak tayo dito sa diet, mga kaibigan. Ano ba yung mga pagkain na nagpo-cause ng chronic inflammation? Yan, mga kaibigan. So, nagkakaroon diyan ng tinatawag na poor food choices. Yun na yun. Lami man. Masarap ba? Pero, dangerous na food. Bakit? Nakakakos ng inflammation. Lami, pero hindi lami. Bakit? Hindi nasarapan ang katawan, nahirapan sila. Isipin mong magkaroon sila ng inflammation? Hindi biro yan, mga kaibigan. So, very confusing. Bakit? Lami sa bibig, sagana ba? Sa lasa, sarap. Pero pag ninulok mo, lunukin mo na. Pagdating sa loob, away lami. Naghihirap. Halimbawa, sumikip yung dibdib mo. Nasarapan ba yung iyong puso? Hindi ko yun. Pero nung sinubo mo yun, sarap eh. Yan ang paradox, mga kaibigan. Hindi mo maintindihan bakit masarap sa panglasa. Pagkatapos nilunok, hindi masarap. So yan mga kaibigan. So yan nagkakaroon na tayo ng excess bad cholesterol in the blood, excess blood glucose, and high blood pressure. Ayan, nagid. Taas na ang BP. Pag-BP nga. BP. Kung taas ang BP mo. Inom naman ang pagpababa. Naku, mga kaibigan. That is a big problem. Kaya tumaas ang blood pressure mo, may bumara o kaya may lumiit na daluyan ng dugo. Kaya nga pinataas ang blood pressure para makapump ang puso ng dugo.
Ngayon, kung kusang ibaba yan, okay lang yan kung bababa nang dahil sa lumuwang ang iyong daluyan ng dugo. Yan, mga kaibigan. So here, dito tayo sa chronic inflammation. Chronic inflammation in the arteries creates a breeding ground. Ano yung breeding? Yan, doon na sila magano. Alam mo yung breeding sa Bisaya pa, upa. Upa? Nagbi-breed eh. So, nagkakaroon ng facilitation ng mga microorganism, bacteria, virus, para magkaroon ng pag-spread or pag-multiply, mga kaibigan. So, tinatawag yan na breeding ground for the formation of fatty streaks. Doon na napo-form yung mga fatty streaks. Ano yun? Yung mga cholesterol, debris. Ayan. Because of constant injury, mga kaibigan. Which eventually lead to what? Cholesterol-rich plaques. Ayan. Ultimately, heart attacks and strokes ang magiging ano yan? Pinaka-resulta ba, mga kaibigan? Very bad, mga kaibigan. Okay? So, inevitable yung heart attack and stroke. Bakit tinawag po yan na silent killer? Kasi hindi mo maramdaman. Okay man ang pakiramdam mo, bigla na lamang. Okay? Meron akong kaibigan na teacher. Magaling na teacher to. Teacher ng grade 1. Nakatanggap siya ng parangal na magaling talaga na teacher. Yung mga hindi laging bagsak sa grade 1, ibigay sa kanya, makapasa. Magaling talaga siya. Now, meron siyang kaibigan, pinikwento niya, nag-uusap sila. Biglang sumikip yung dibdib nung bata pa naman yung lalaki na kausap nung auntie siguro niya. Ay, akala okay lang, kasi sumikip lang eh. Habang nag-uusap sila, patindi ng patindi ang pagsikip. Hanggang tumindi na talaga, hanggang hindi na siya makahinga. Heart attack pala, mga kaibigan. So you see, ganyan po mga kaibigan. Bigla na lang. No? Kaya silent siya. Kaya wag nating ibaliwalain yung mga kaibigan, ha? Kasi dito nagsisimula yan sa chronic inflammation. Lalo na sa endothelial area ng ating daluyan ng dugo, mga tatay, mga nanay, mga lulo, mga lula. So, dito tayo. Number 1, sugar and high fructose corn syrup. Nako. Bantayan natin ito ha, mga sir, mga ma'am. Yung table sugar, which is sucrose, high fructose corn syrup, that is, itong dalawang ito, are the two main types of added sugar in the Western diet. Ito yung pinaka-pangunahing sugar na ginagamit po ng ating mundo, lalo na sa Western part of the world. Sugar is 50% glucose and 50% fructose. Samantalang yung high fructose corn syrup is 45% glucose and 55% fructose. So this makes the high fructose corn syrup bad. Medyo okay yung sugar, but it's not good if it is refined. Okay? Yan mga kaibigan. One of the reasons that added sugars are harmful is that they can increase inflammation. That is the big problem. So, ang ibig sabihin dito mga mama, mga tatay, mga nanay, mga lolo, mga lula, kapag mahilig tayo sa matamis, lalo na sa panahon ng Pasko o New Year, this will trigger inflammation. And ang tinutukoy dito na inflammation is not acute but chronic inflammation. This can lead to disease, mga kaibigan. In one study, mice fed high sucrose diets develop breast cancer that spread to their lungs, partly due to the inflammatory response to sugar. So yan laboratory yan. So kapag ang mice pakainin mo ng pagkain na matamis, sucrose, mga kaibigan,
nag-develop sila ng breast cancer. Okay? So, anong ibig sabihin yan? That can be a good indicator kung tayo ay mahilig din sa mga ganung pagkain. Nagkaroon nga ng cancer yung mais eh. Bakit mais yung sinalang? Kasi kawawa mo yung tao kung yun ang isalang. Kaya gagamit sila ng specimen na kahit mamatay, okay lang. Pero, yan ay malaking sinyalis sa tao na yan ang maidudulot yan. Diba, mga kaibigan? Marami tayong mga kababaihan na may mga breast cancer. Mga kaibigan. In another study, the anti-inflammatory effects of omega-3 fatty acids were impaired in mice fed a high-sugar diet. Kita mo yan, mga kaibigan? Kahit may omega-3, hindi umubra. Ibig sabihin, contrast siya. Yung omega-3, anti-inflammatory. Pag mahilig ka pa rin sa high in sugar diet, magkaroon pa rin ng inflammation, mga kaibigan. So yan po ang result ng pag-aaral nito. Kaya either magka-develop tayo ng bukol o cyst o cancer, or magkaroon tayo ng constant damage ng ating inner layer ng ating arteria o daanan ng dugo, which is very bad, mga kaibigan. Dahil sa this may lead to heart attack, stroke, mga kaibigan. So, mayroon pang randomized clinical trial na ginanap ng ating mga scientists, mga kaibigan, in which people drank regular soda, diet, soda, milk, or water. Only those in the regular soda group had increased levels of uric acid, which drives inflammation and insulin resistance. Ayan ha. Yan talaga, mga tatay, mga nanay, mga lulu, mga lula. So ito, pag-aaral ito, randomized clinical trial, na makita natin dito na yung mga tao mahilig ba sa soft drinks, mga kaibigan, may increased level talaga ng uric acid, which drives inflammation and insulin resistance. Ibig sabihin ng insulin resistance, diabetes na yan, mga sir, mga ma'am. Minsan, simula sa pre-diabetes. Pre, kasi lumampas na doon sa, sa borderline. Halimbawa, 110, umabot ng 115, 120, 126. Pag umabot na 130, ayan, doon na lang ibagsak yung martilyo. Diabetic ka na! So yan ha, mga kaibigan. Insulin resistance is not good. Dahil sa mag-increase yung insulin sa iyong dugo, at yung pancreas mo mag-produce ng more insulin because the receptive cells are not sensitive enough to insulin. Sa mga babae, ating diniscuss yan, doon sa mga may PCOS ba, this will trigger increased production of androgen that will really trigger for more abnormal condition doon sa mga may PCOS. O yan ha, mga pangga. Yan po ang mga bagay na ating binigyang emphasis dito, mga kaibigan ha. So remember, ang mga matatamis, hindi maganda. We are talking of refined processed na sweets, especially high fructose corn syrup. Okay? Sugar can also be harmful because it supplies excess amounts of fructose. Yan, mga kaibigan. Now, according to many research, while the small amounts of fructose in fruits and vegetables are fine, okay yan. Walang masama kasi mayaman yan sa vitamins, minerals. Consuming large amounts from added, the word added. Saway kasi tayo halimbawa, punta ka sa bukid, may plano kang kumain ng buko, magdala man ng yung bang shoe, anong dala? Magdala man yan ng yung milk ba? Anong milk na matamis ang tawag niyan? Ayan, mga kaibigan, tapos magdala-dala pa ng panghalo, buko salad. Ay, sobrang tamis naman yan. Kaya nagkakaroon tuloy tayo ng insulin
resistance. Yan, mga kaibigan. Kaya kung diabetic ka, sigurado talaga tataas ang blood sugar, mga kaibigan. Kaya nagkakaroon po talaga ng stage of inflammation sa loob ng ating system, lalo na sa daluyan ng dugo. Kaya mga kaibigan, silent killer yan kasi wala ka nararamdaman. Maramdaman mo na lang yan kung malapit ng magpatid yung hininga natin, mga kaibigan. So, eating a lot of fructose has been linked to obesity. Take note ha, mga kaibigan. Insulin resistance, diabetes, fatty liver disease, cancer, grabe, chronic kidney disease. Ano lang ang pinaka-bottom line yan? Pinakasanhi? Eating a lot of fructose. So, anong solusyon? Huwag ka nang kumain yan. Tanong, mamatay ba tayo kung di tayo kakain yan? Hindi. Hindi. So, kung mayroon tayong mga birthday, may mga party, dito tayo sa mga pagkain na walang ganyan na resulta ng pag-aaral, hirap mo yan mga kaibigan. Alam po niyo mga kaibigan, sobrang tagal na naghihirap tayo. Ngayon lang lumabas itong mga research na to. Kasi, nagkandarapan na mga scientists na hanapin ba kung ano baga ang dahilan, bakit ang daming nagkaka-heart attack, stroke, bakit ang daming nagkaka-cancer. So, lahat na in-examine. Ito ngayon, sinalang yung mga pangkaraniwang kinakain natin, lalo na sa mga araw ng Pasko, mga New Year. Yung kasi yung panahon na maraming nagkaka-heart attack, stroke eh. So ito na. Just imagine. Eating a lot of fructose has been linked to what? Obesity. Wala na. Wala ka namang maramdaman na masama sa iyo kapag maging obese ka na. Insulin resistance. Medyo makakaramdam ko na hindi maganda, lalo na kung diabetic ka na. Fatty liver disease. Naku, fatty liver is another problem. And cancer. Ito mga kaibigan, ito yung mga problema. So, mga chronic disease ito, pero lifestyle ang pinakadahilan dito mga kaibigan. So, mga kaibigan, ayan ha, matamis lang yan. Pero ang dami ng sakit na naidudulot. Kaya kung itong pagkain ito sa tabi natin, wag na natin yan. Okay, dito na tayo sa walang problema. Maraming sakit na mawala sa atin at tayo po ay magkaroon ng masayang buhay. At dumako na po tayo sa power cell. Ano po may tutulong ng power cell lalo't higit sa mga inflammatory ng ating system, lalo na kung na-expose tayo sa mga pagkain. Kaya first of all, avoid yan mga kaibigan ha. Lalo na ngayon na malapit na ang Pasko, naku, avoid these foods that can trigger for chronic inflammation. Lalo na dun sa mga laging nagpa-fluctuate ang blood pressure. Naku, mga kaibigan, please, huwag na po, ha? Now, ang power cell herbal capsule, mayaman po ito sa tinatawag na hydrogen sulfide gas. Now, hydrogen sulfide gas is a sulfuric compounds found in allium sativum, mga kaibigan. Now, hydrogen sulfide gas is known to help dilate the blood vessel and help the circulation of the blood more easy. Yan, mga kaibigan. Kaya this will prevent hypertension. And of course, inflammation, mga kaibigan. So yan po, mga kaibigan, ang maganda na naidudulot po ng power cell herbal capsule. Garlic is clearly able to lower our blood triglycerides and total cholesterol because it is a very helpful mechanism to prevent inflammation. When there is prevention of more inflammation, there is reduce of more damage in the arteries, and there is less and less cholesterol needed in the circulatory system because there is less damage. Yun po yun, mga kaibigan. Ang magandang naidudulot niyan, mga kaibigan. Those top-level benefits clearly come in the form of blood cell and blood vessel protection. Ano po yan? From inflammatory and oxidative stress. So, damage to blood vessel linings by highly reactive oxygen molecules is a key factor for increasing our risk of cardiovascular problems including heart attack and atherosclerosis. So, ito yung ating piniprevent, mga kaibigan. Ang kagandahan dito po sa Power Cell Herbal Capsule, natural siya
na mag-dilate ng blood vessel para maayos ang daloy ng dugo. Siyempre, makapahinga ang puso at there will be less damage and less inflammation. So ito po yung ginagawa ng Power Cell Herbal Capsule. Kaya napakaganda po ang maidudulot po nito. Kaya mag-take lang po tayo nito at ito po ay nakakatulong. Ito ay antiviral din, lalo na ngayon na bahagyang tumaas po ang nagka-infect sa COVID-19 sa Manila. Kaya bahagya lang po yan ha. Kaya nga, bawal pa rin hanggang ngayon ang mga family gatherings, lalo na pagdating ng Pasko. Bakit po? The risk is high. Hirap na po. Hindi naman to nakakabahala no, sa mga youth, pero doon sa mga elderly, yung mga may sakit, tulad may problema sa puso, may AIDS, may pulmonary disease, may pneumonia, may heart problem, may hypertension, diabetes. These are all high risk. So ito po mga kaibigan, medyo iwas-iwas muna sa ating mga elderly na may mga health issues. Mag-take lang po lagi ng Power Cells mga kaibigan. Very good po yan. By the grace of God, ang quercetin is really known to be antiviral and this will prevent more infection dito sa COVID-19. Yan ha mga kaibigan. At ang ating pong Power Cell Herbal Capsule, maabil po natin yan sa ating mga outlets tulad ng South Star Drugs, Mercury Drug, Rose Pharmacy, Watson Pharmacy, The Generic Pharmacy, Brigada Pharmacy, at sa lahat ng ating Brigada Health and Wellness Centers nationwide mga kaibigan. Okay, sa ating mga kababayan na nandiyan sa Luzon, sa Bulacan, just look on our screen and you can find sa mga outlets kung saan kayo naroon, lalo na diyan sa Bulacan mga kaibigan. Okay, like and follow us on our Facebook page na Power Cells at mag-subscribe po sa ating YouTube channel na Tanong Mo, Sagot ni Doc. May God bless us all mga kaibigan at sa muli, itong yung Gabay sa Kalusugan, Daniel Serrano po at mag-iwan sa inyo ng salitang eat your food as your medicines and you will be prevented from eating your medicines as your food. May God bless us.